smile. Ah, dali. Hello, sabi mo. Umarap ka, sabi mo hello. Umawag ka, kanto buyo, ganto buyo. Hello, sabi mo. Kanto buyo, ganto buyo. Harap ka dito, buy. Buy, harap ka dito, dali. Hello, sabi mo. Hello po. Gusto po kayo? Ako po si Buboy. Pangalan ko. Buboy. Ako? Si Buboy. Nag tro ng lupa. Gusto kong mag ro A B C D E F G H I J. O, tandali. L M O P Q R S T U V W X Y say 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20